Hello guys! Nandito naman po tayo ngayon. At ang ating tutorial naman natin ngayon ay kung paano magluto at kung paano pasarapin ang simpleng fish cake ala Korean cuisine. Yan, English yun. So, ang tawag po dito sa fish cake na to ay Korean fish cake. So, mga iniidolo natin Koreano, Korean, mga K-pop, yan, siguro yan ang isa sa mga kinakain nila. So, hindi ito nakakataba. So, kaya pan-diet na din. So, yan. Syempre, ang inyong lingkod, hindi marunong magluto. So, kumuha ako ng aking representative. At syempre ang aking representative ay mahihiyain. So, ayaw niyo pakita yung mukha niya sa video. So, actually ako mahihiyain din naman po ako. Okay. So, kita naman. Hindi. Ayun, medyo mahihiyain niya siya. Kaya, ang makikita niyo na lang po ay ang pagluluto niya. Naka-videohan naman na maayos. Sana masundan niyo. At yun lang naman po. So, ang aking tagaluto pala ay ang aking napakagandang misis. So, ayan. At sana magustuhan nyo yung tutorial natin na ito at masundan nyo na maayos. At masarap itong fish cake na ito. Pag natikman nyo, mapapawaw ko yun talaga. So, ayan, simulan na natin. At syempre, huwag nyo rin po kakalimutang mag-subscribe, mag-like, and share. At kung meron pa kayo mga suggestions, comments, just comment down below. Kung meron man po tayong pagkukulang at pagkakamali, tatanggapin natin yan. At kung wala naman, thank you. Kung ma-appreciate nyo, salamat. So ayan, simulan na po natin. So heat it up!